Example ng 3-step rule. F of x is equal to 3x squared. So, ang first step natin, yung x ay papalitan natin ng x plus delta x. So, ganun lang kadali yung first step. F x plus delta x is equal to 3x squared. So, yan yun. Pero, kung mapapansin nyo, may kasama na tayong variable na x. So, magsasubstitute pa tayo dyan. Hindi katulad ng nauna na wala namang kasamang variable. So, mangyayari 3 times x plus delta x squared. So, mangyayari 3, i-FOIL method na lang natin to dito. So, x plus delta x plus delta x squared plus x delta x, then delta x times x delta x, then delta x times delta x is delta x squared. Since may magkaparehas, copy natin to, x squared plus 2x dx plus x delta x squared rather, sorry. So, mangyayari, kukopyahin mo lang to dito. So, x squared plus 2x delta x plus delta x squared. So, yan. So, hindi pa tapos. Simplified pa natin. So, times natin sa bawat isa. 3x squared plus 6x delta x. 3 times delta x squared. 3. Ganun lang. Tinamis ko lahat sila sa bawat isa. So, yun. Diyan na nagtatapos yung ating first step. Second step tayo. Delta y over delta x. So, sabi kanina doon sa step, doon sa una, na f of x plus delta x minus f of x. So, ulitin natin para mas klaro. F of x plus delta x minus f of x over delta x. So, substitute lang natin. Yung f of x plus dx natin, kung ano yung nakuha natin dito, yun yung value nito. So, f of x plus dx is ito yun. Ito yung pinakang nakuha natin. So, mangyayari 3x squared plus 6x dx plus 3 of dx squared minus yung value ng f of x. Ano ba yung f of x natin? Original na equation. Ito yun. So, ang f of x natin is equal daw sa 3x squared. So, i-minus natin sa 3x squared. So, yan. Na-minus na natin over delta x. Since may kaparehas siya, parehas, but different sign, positive to, negative. So, cancel out na natin. So, mangyayari, matitira na lang ay 6x dx plus 3 of dx squared over delta x. So, para mas madaling mag-cancel out, makancel to. Kasi yun yung pinakang mag-goal natin eh. Matanggal natin yung ganun. At kung hindi naman kaya, okay lang. Kaso, dito sa case na to, pareha silang mayroong delta x. Isa dito, dalawa dito. Kasi delta x squared. So, mangyayari, ilabas natin yung delta x. Delta x, 6x. Since isa lang yung delta x dito, tapos nilabas pa natin, huwag na natin kopyahin. Plus 3. Since dalawa yung delta x dito, ang mangyayari, isa na lang yung matitira dito. So, yun. Over delta x. Since times naman siya,
pwede natin siyang i-cancel. So, mangyayari 6x plus 3 delta x. So, yun. Tapos tayo sa step 2. Punta na tayo sa step 3. Limit of delta y over delta x when delta x approaches to 0. So, copyahin lang natin yung pinakang last natin na equation. So, 6x plus 3 delta x. And sabi, yung delta x daw ay nag-approach to 0 or equal to 0. So, substitute lang natin. 6x plus 3, 0 to. So, mangyayari, 6x. Since 0 naman siya, itatimes mo sa 0 yung isang number. 0 na yun. So, una natin kubihin. Cancel na natin. Then, ito na yung sagot. F prime of x is equal to 6x. So, paano natin malalaman sa pamamagitan, kung tama, sa pamamagitan ng differentiation formulas? So, ganito. F of x 3x squared. So, ito yung pinakang madaling way kumpara dito sa 3-step rule. So, kaparehas siya nung formula na C du. Okay? Ito yung constant at ito yung variable. So, para mas madali, para hindi kayo mahirapan, take the constant out. So, pag may nakita kayong constant sa unahan, tanggalin nyo na agad. Ihiwalay nyo na agad. So, mangyayari, f prime of x. Itabi nyo muna si 3. Ang pakalaman nyo na lang ito, si x. So, mangyayari, since exponential siya, ang derivative ng exponential is u raised to n. Diba? So, ibababa natin si exponent, u n minus 1 du. Ganon. So, mangyayari, ibababa doon si exponent, 2, kopya si variable, tapos minus 1 yung exponent, so 1 na lang yun, 2 minus 1 is equal to 1. So, matik na yun na 1 yun. Then, du, derivative ng x. So, derivative ng any variable is equal to 1. So, times 1. Mangyayari, f of x equal to 3 times 2, 6 times x. Okay? Times 1 is 6x. So, pareha sila ng kinalabasan. So, ibig sabihin, tama yung ginawa natin.